Yes, bida na naman, di kapangpangan. Initamong ini, kinatamong kong puntalan. Metong nga ka rin nga manyaman na bipangan ng kiniking Pampanga. Ano no ka rin natin kung tayo kiniking sampalong apalit. At lawin tayo kining ayan, Lola Lucia. No? Dito tayo ngayon. Ayan. Lola Lucia, buffet, all you can. Yan. Hindi tamo ini, lawin tamo yung karelang produkto. Pagkain kapampangan na masarap, na dito nyo lang yan matatagpuan sa Lola Lucia, here in Napalit, Pampanga. So guys, tara na, samahan nyo ako sa loob upang ating makita at matikman ang kanilang mga produkto, ang kanilang mga luto. Samahan nyo ako guys at tingnan natin para makita natin ang masasarap na pagkain dito sa Lola Lucia, dito sa Napalit, Pampanga. Tara! Ganda ba? Makabebe, masantol da kalaret ang mga ragul. Paro at ema, kadwang distrito tana. Balen porak sa Smuan at Guagua. Lubaw ang po'y Santa Rita. 98.6. First district, Karintamo. Siyempre, maglilista tayo. Balen magalang ke katang yuna. Mabalakat ang City, ken may akiting plak. Eyuwe patoli. Ayan po, tara na. Kailangan natin mag-vlog para masiguro natin. No? Na lahat po ng pumapasok dito, siguro lang dahil po ay at sa ano ng pandemya, para secure. No? Sigurado po, ligtas ang paligid. Okay? Ayeye. Kapampanganing ke katang lahe. King ligligan legwan at sintingan. Lain kapampangan, ala ka nga sabi. Kapampangan tutong magaling lang. Mga tapang maprinsipyo't biyasa. Luis Tarruco si Abad Santos, Apong Dadong at President Gloria. At agyang no taman miras, madalas tamo pong mani muna. At palagi itang suporta ng Gobernador Delta, ampoy nanay baby pa. Ayeye, Ipampanga ipagmaragulge. Ayeye, Pampanggenyo magaling lang makiabe. Ayeye. Ano? Sagot. Ganon yan. To the ball. I see Tirso Romantico. Congratulations. Yes guys, atin niya pa, bukod sa dito sa talagang pinaka-ano niya main, meron tayo ditong function hall na pwede nyong arkilahin, pwede nyo siyang i-rent, pwede magpa-reserve for any occasion. Tingnan natin. Ayan. Ito po yan, kasama natin. Ito po yung ating function hall na po na talaga namang air condition. Pwede siyang, kung small gathering lang po yan, pwede natin atin sa dalawa. Of course, yan po, i-observe natin yung social distancing. That's why, sa panahon ito po capacity nito ay 30, but then ginawa mo nilang 20-20. Kung dalawang po yung nag-o-occasion, tamang-tama. Pero kung isang isang group, pwede niya ma-accommodate ang 60 to 50 sa mga normal na panahon. But this time, nasa 40 lang po siya ngayon. Pero aircon. Bukod pa po dito, meron siya sa taas. So pagdating niyo po rito, napaka-comfortable. Yung pagkain, napakarami. So dito po tayo sa isang function hall niya. Sa taas. Albengki kanina. Dito po tayo naman, sa taas naman. Yan tayo mong bago, ang kurang pong kabalin, kapampangan. Ayan po, maniklamo ba ako? So, kaya mo po, taking nalalam. Yan, dapat kayo, sabi-sabi, no problem. Kailangan lang po, makapagpa-reserve tayo ng mas maaga. The earlier, the better. Ito po isang pwede natin ipagmalaki dito sa Pampanga. No? Ayan po, napakaluwag ng kanilang function hall dito sa taas. Suwak na suwak sa budget
napaka-accessible, napakasarap ng pagkain na talagang ayan po, no? So yung kanyang masosolo nyo talaga yung moment na napakalaga sa inyong mga okasyon. So, Kaluguran Kapampangan kiniya mo po naging Sampalo Kapalit, Lola Lucia. Tandaan niya po, from NLEX, siguro nasa mga 10 minutes away. No? Yan dito po. Ayan, so, andito po ngayon ang ating si Madam para papalayan natin. Ayan. Ayan po, ang si Madam na nandito ngayon. At dito po tayo, kasama natin ang pinaka-manager. Ayan po, nakita naman natin na paka-amodate nila na ano sila sa atin na pinagbigyan tayong ma-cover ito para maipagmalaki natin. Pagmaragol tayo kay buong Kapampangan na yating tamong lugar na sariling atin, sariling kay katamuya pagmaragol tayo, ing lutong at atin lang susu, atin lang nung nanong pamangan, atin lang nung nano kay tang pagkainan na pantunan nyo. Ala ko punta ka lapi prepare, munta kayo kay ni inggap pamangan na puriwat nyo. Mga Kaluguran Kapampangan, nung ating ko pong okasyon, ako magpatumpik-tumpik pa, ako pagal mag-prepare. Nung nano man, rasya man nano yan, munta kayo mo kiniking Lola Lucia, kiniking Sampalo Kapalit, Pampanga. At nung interesado kayo, yan ni Madam, nano lang po rin ang i-cater tamo kayo ng okasyon? Kayo po, binyag, kasal, po birthday. Yan. So, binyag, kasal, birthday, at hanggang pang meron din naman, minsan ako kasi nadaan dito, pwede yung barkadaan, naisip yung kumain dito, meron silang buffet, meron silang ano ngayon, yung unlimited, no? Yung eat all you can. So, maganda po, makikita nyo rito. At kung yung mga may celebration kayo, or nag-office kayo, or gusto nyo matikman dito, ang Lutong Kapampangan, 5 to 10 minutes away from NLEX. So, ito po yung number 1, no? Ito po yung number na tatawagan ninyo para hindi kayo mahirapan. And I assure you, tinisiguro po namin, lalo na rin malapit na Kapampangan, ay Atsuken, naku nung rin pampupuntang eta naman din aliwa pag maragol taya, in produkto ng Kapampangan. Manyaman niyang manyaman kaya sa karatang aliwang pamangan na dadalara, manibat nung rin. Wayni takman niya, ing luto ning Kapampangan. Palagi ang bida ing Kapampangan. Pag maragol tamo, Kapampangan tamo. So guys, this is the moment na hinihintay natin. Tingnan nyo naman, meron silang sa lahat ng panahon atin lang alwalo. Nanong ka rin malilyaring alwalo, nanong malialdo. Pero kayo ni palagi lang ating alwalo, atin lang bagkat, atin lang atin lang ubi. Nang kay ba yung banwa mo yung ubi, pero kayo ni aldoldo ating ubi. Ayan, kompleto lang. Atin lang na mga Korean o Japanese. Kompleto. No? So, meron din silang inihaw. So, anytime, dito lang yung hinahanap yung food, dito kayo magpunta at talaga naman kayo ay kumagsikong sigurado. At, kini po tilang eat all you can, provided, bawal po yung mag-take out, ang mamalot, bawal, kung galing mamalot, bawal. Kailangan itingwa yung visa na nyo. Kabang visa kung babalik ka kung yung mamakmungan na dyan, pwede. Basta't importante, isa na nyo, mamangan Kenny. Huling siguradong may pasumo kayo, magulit-ulit ko pa. That's why I encourage na ko po, o punta lang tamong pipanganan, Kenny King Kapampangan. Ayan. So, takman tayo po, bangkanita talagang isasagyan ko, mo, puro kwento. Iya ako mismo. Saan ka magsimula, sir? Karen? Oh, siguro. Karen na. Kasi, kaya niya. Ako pipili lang ako dahil medyo pero yung pagkain na kung pamangan na ordinaryo na kaya din tamo masasali mas kinuha rin ibangan na prito naman pero kaya niya at yung lang may aliwang klaseng ulam at may aliwang so takman tamo ating lang labo may kaya tayo ka makapagpulot yung labo munta ka ka ng baryo maniwid ka pa manabas ka pa ang kwayan kaya niya din lang o kompleto na. Ayan, kaya din yung makalining pamangan, biringi, harap po kanina
Baka po ang kambiringin matindi niya. Pero kanya tila. Anytime. Yan po. So ini. O yan po, kangkong. Adobong kangkong. Nantay naman po yung minsan. Nakita naman adobong kangkong. Kanya tila. So, talagang yung kain na concept na po yaliwang pamangan. Tingnan na native food, tingnan exotic food, tingnan talagang millennial food. At yun ang po kayo, tingnan na yun. At tingnan kung ginataan, yung siya nung tama bukol. Pero kayo na siya. Biyabi-yabi nila. Biyabi-yabi na yung Korea, Pampanga, Bicol, at mas kinuha rin panig. Nangyari de la Repo. Yan yung lugar rin. Yan, namin ko yung panig yung tatanap mga. Kaya kung nabalo na, nagputang ko yung karakal. Pili din kang. Adobong kangkong. Yan, meron silang fried rice. Yung fried rice po nila sinangag, no? Meron paksiw na bangos, may suso. Kompleto yan, no? May sir, may kaldereta. Lahat po nang nandito. Kahit music, meron dito. Yung sabi niya ko yan. Yes, and this is it na. Achune po, na kumpleto tamo kayo ni. Kung manasakay kayong pinggan, huling ko ng managisan. Pero makanini po. Makanini, ang nanganong buriyo, pwede yung ikabit. Masikyang bandiyado, masikyang pinggan nyo. Importante mo, gisanan nyo. Pero kini, sulit na sulit siya. Ing bayad nyo, uling atin lang kari-kari, atin lang dinuguan, adobong balot, atin lang kaldereta, atin lang namang makaning pusit, o atin lang namang aslam, siyempre, imamo ko yung aslam. Atin lang balat, tilapia. Chicharon ba? Atin lang manok, atin lang kompleto lang. Atin lang seafoods, atin lang apo, atin lang kamansi. Kompleto lang. Atin lang labong, atin lang giring. Kompleto. May mga akong mupong ditak-ditak. Uling ako naman nagisan. Uling yung sispe kanini. Totoo na kanini, problema ko kayo ni. Nung ako po agisan nini, ako may luwal kini. Kanya, kaya ditak-ditak mo yung kaya kong kinuhaan. So, hindi kayo pong kalukuran kung mga kaya kabalen, kapampangan. Kaya ni tapo munta. Kaya ni no ka rin ka pa. Kaya ni manyaman. Kaya ni palit. Kaya na biyabi-yabi tamo po. Takman tamo, siyempre takman tayo ni bayo ya pa. Wata dimlaya pa ni. Ha? Crunchy. Nama na. Malutong yan. Naman na kayo. Ha? Yan yung mga tao naman. Alam pupunta kayo, marami na pupunta dito. Dahil masarap na, mura pa. Ito yung problema. Kaya natin ubusin ito. Ito yung pag kumain ka dito. Kakamayan ka kayo balang bitayan na naman. Kompleto. Kanya nung nauusong kayo, walang hassle. Magpa-reserve lang po kayo, magpa-reserve kayo. Pila ng bala. Ilang function hall. Pila niya katao, ilang katao yung gusto. Pa-reserve lang kayo. Napakamura, napakasarap. Napakarami. Kayo, kung biglang aya ng mga barkada, na mayroon kayo biglang, at kayo magkatan, biglang inaya kayo, diretso na dito. At sigurado kung sulit na sulit, nandiyan kayong pera. Dito lang yan sa aparit. No? Marami rin kumakain. Mamaya punuan na rito kasi medyo ano pa po yung oras ngayon. Kaya nakiuna na ako.
Problema, hindi ko maugusto. Pag dito ka pumunta, masisira ang diet mo. Dahil talagang matatakam ka sa mga pagkain nila. Ang sarap. Dito masarap. Dito ko kumbida si Boy Tapang. Dito ka kailangan. Dito ka mapapalaban. Ito yung tinatawag dito sa Kapampangan, labong. Yan, labong na po eh. Bira ang manakit. As per request mo, minsan, tayo ka makagawang labong, pero yung barabarang mo eh. Pero rin ordinaryo, dahil minsan nila magbutong labong. Pero kanya din, eh. Lasang labong. Ito yung bringi. Hindi ko na alam kung anong dadamputin ko, ha? Ito yung kare-kare nila. Crispy, kare-kare. Crispy kare-kare. Ang paborito ko sa kare-kare, yung baboy. Yung mismo, baboy yung baka. Saka yung bagoong. Lahat. So yan po, guys, na bigita mo. Tingman nga manapamangan anyaman kanyang pagmaragong tayo in Kapampangan. Manyaman talaga yung luto, no doubt, of course, na. At sinabi mong Kapampangan, manyaman. Manyamang magluto, lugod, makiyabe, siya gana-gana, manyaman. Kapampangan kami, pagmaragong tayo. Yes! Pagkatapos kay ba't naning manyaman na pabangan, may bugna akong magbungayat siya. O ini, tintapang pagmayo mo. Atin tamong alwalo. Ang gagay malialdo, atin lang alwalo. Atin tamong ubi. Atin tamong mablangka, atin tamang bagkat saging, atin tamong leche flan. So, wow, no? Manyaman talaga kayo, Wow. Manyaman kayo. The best. Manyaman po kayo. Ubi. Ang gamburi wachu. Ini pa. Kanan tali ni po kami karin lapa. No kapamunta. Pasulitan nyo rin pera yun. Sabi ko niya man, Pampanga ning probinsya mi, labing siya Mabalen at Long City, Central Luzon keti Region 3, progresibong lugal keti Norte, atin yang apat a distrito, at mayigit 500 baryo, paleasan ke kaming produkto, parol sisiguro may 10 atbu. Ing sentro, ing San Fernando, pagitaning Bacolor, Mexico, Arayat, Ampoy, Santana, Orendeng, Valenquing, 3 distrito, Santo Tomas, Minalin, San Simon,